My dear brothers and sisters in Christ, napakaganda po ng ating gospel reading ngayon. Kung saan ang ating Panginoon Jesucristo ay nagbalik sa Galilea. Sa maunang salita ni Jesus, sabi niya, no prophet is accepted in his own country. And at this moment in time, our Lord Jesus Christ is already gaining popularity. It's like a snowball. Sumisikat na ang Panginoon. He is becoming a celebrity. Pinag-uusapan at hinahanap na siya ng maraming tao. Sa Samaria, binago niya ang puso at buhay ng babaeng Samaritana. At dahil sa kadaldalan ng Samaritana nito, pinagsabi niya sa mga tao, tinumog si Jesus at naniwala sila. Hindi nang dahil sa sinabi ng Samaritana, kundi dahil nakilala nila. Narinig nila ang personal si Jesus. They had a personal encounter of Jesus. Narinig nila ang kanyang mga salita personally. Ganyan naman, Jesus thought if he would go to Galilee, he would escape the crowd and be rested in his hometown. Pero balikan ang nangyari. He was welcome and he was accepted by the Galileans. Mga kabaryo, mga kababayan, tinanggap siya. Bakit? Kasi nakita nila ang himala, ang ginawa. Narinig nila mga salita ni Jesus doon sa Jerusalem, and how they believed in Him bilang isang Kristo, bilang isang Misaya. Sa ganitong sitwasyon ay masasabi natin, pinapaabot sa atin na napakalaga ng karanasan natin sa pagkilala kay Jesus. Hindi mo may bibigay ang wala sa iyo. At ang mga tao ito, naranasan nila si Jesus. Narinig nila si Jesus. Nakita ang kanyang himala. Kaya sila naniniwala. My dear brothers and sisters, sinabi po ng isang banal na tao, the greatest argument in favor of the gospel is a loving and a lovable Christian. Hindi natin kilala si Jesus dahil hindi natin siya pinapakilala sa ating buhay. Paano mo masasabi si Jesus ang galak ng iyong buhay kung lagi kang very santo sa iyong pagmumuha at sa iyong pananalita? Paano masasabi na si Jesus ay ang iyong tagapagpagaling kung ang dami mong mga issues sa buhay mo at hindi ka pa nakapag-move on? Kaya may salitang Kristo galing sa salitang Krisin, anointed, Messiah. Yung salitang anointed galing sa oil. Oil is used for healing. Kapag naranasan mo ng bumaling, hindi lamang sa sakit ng katawan, healing of the mind, healing of the heart, healing of the emotions, masasabi mo si Kristo is your healer. Kasi naranasan mo ang paggaling, pagpapatawad na nagdala ng healing sa iyo. Oil is used for feasting, for cooking. Kapag ikaw ay masaya, naku, si Kristo ang galak ng iyong buhay. Siyang dahilan ng iyong tuwa. Siyang dahilan ng iyong pagsasaya. Dahil pinatawad ka niya sa inyong mga kasalanan. Siyang ilaw ng iyong buhay dahil naniwalagan ka sa kanyang mga salita. Dito po sa ating gospel reading, nakita natin ang paglapit ng isang royal official sa Panginoon. Humingi ng tulong ang isang royal
official sa isang village carpenter ng Nazareth. He swallowed his pride. Isa siyang royal official at pakumbaba dahil sa pangailangan ng kanyang anak. So, my dear brothers and sisters, ang tao nito, hindi niya inisip kung anong sasabihin ng ibang tao. E pagtatawanan siya ng mga kasama niya sa court ni Herod. At narito siya dumudulog kay Jesus, isang karpintero. He was proactive. Madalas nadadala tayo sa iyak. Madalas nadadala tayo sa pride. He was being proactive. Hindi niya inisip kung ano sasabihin ng mga tao. He responded to the situation from his will, not from what other people would say. Yun ang ating pananampalataya. Our faith is not based on what other people say. It is based on my personal decision, determination, conviction kay Jesus. Here is a royal official who refused to be discouraged. Hindi siya nawala ng pag-asa. Hindi siya nasira ng loob nang sabihin sa kanya ni Jesus, unless you see miracle, these people will not believe. Hindi siya sinamaan ni Jesus sa kanyang pag-uwi sa kanyang bahay. Sinusubok siya ng Panginoon. Kung talagang taos sa kanyang puso ang pagdulog niya sa Panginoon. May pangalan ng Panginoon upang siguraduhin kung ang tao talagang bukas sa loob, taos puso ang kanyang paglapit sa Kanya. Taos puso, buong pananampalataya, buong pananalig ang hinahanap sa atin ng Panginoon kapag tumulog tayo sa Kanya. Ikatlo, ang royal official na ito ay meron siyang faith. Pinauwi siya ng Panginoon. It was a healing from a distance. At sa kanyang pag-uwi, wala siyang pinahahawakan, kundi ang mga salita ni Jesus. Sa gospel reading po natin ngayon, pinagaling ni Jesus ang anak ng royal official from a distance. Umuwi na, gumaling na yung anak. 20 miles dinagad ng royal official pabalik sa kanilang bahay sa Capernaum, believing in the Word of God. Alam ko ninyo maraming himala ang mangyayari sa ating buhay ngayon. Kung sa ating pagsisimba, sa live streaming, sa mga television o sa radyo, ay buong puso tayo naniniwala sa pagpapala at sa kapangyarihan ni Jesus. At ang royal official na ito surrendered himself to the Lord. Dahil naranasan niya ang pagpapala, ang kapangyarihan ni Jesus, ang isang himala na binuhay niya ang kanyang anak. At ang ganda nito, lahat ng kanyang buong pamilya ay naniwala kay Jesus. Marami po sa atin, kapag napagtan na natin ang mga answered prayer natin, nakakalimot na tayo sa Panginoon. Ang royal official na ito, hindi siya nakalimot sa Panginoon. Sa oras ng pangangailangan, tumulog siya sa Panginoon. Umuwi siya ng pinangawalan salita ng Diyos. Binigyan siya ng himala ng Panginoon. At nang dahil doon, ay minahal niya ang Diyos. Sana sa mga himala na nangyayari sa ating buhay, kagalingan sa namang sakit, o anumang mga enlightenment sa buhay natin, o anumang galak na dumarating sa buhay natin, yun ay mga hamon. Joy the joyful, the sorrowful, and the glorious mysteries of life. Yun ay karanasan na dapat maging dahilan upang lalo tayong lumapit at lalo nating mahalin ang Panginoon. Yun ang buhay Kristiyano. Ang buhay Kristiyano
ay isang pagtugon sa pagmamahal ng Diyos. You are indeed holy, Lord, the fount of all holiness. Make holy therefore these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dew fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Christ has died. Christ is risen. Christ will come. Jesus taught us to call God our Father, and so we have the courage to pray. May your holy gifts, O Lord, we pray, give us life by making us new, and by sanctifying us, lead us to the things eternal, through Christ our Lord. Amen. We now pray the Oratio Imperata. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 coronavirus that has claimed lives and affected many. We pray for your grace
for the people tasked with studying the nature and cause of its values, and its disease and the staying the time for its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and to those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady of Remedies, pray for us. Mary, help of Christians, Pray for us. Our Lady of Victories, Pray for us. Saint Raphael the Archangel, Pray for us. Saint Michael of the Archangel, Pray for us. Saint Isidro Labrador, Pray for us. San Roque, Pray for us. San Lorenzo Ruiz, Pray for us. San Pedro Calustun. Pray for us. Renew your people within and without the Lord, and since it is no way that they be unhindered by bodily delights, give them, we pray, perseverance in their spiritual intent, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Let us go in peace to love God and to serve one another. Thanks be to God. Tapos salamat, see you tomorrow. God bless you all. Ingat po.